Hi guys! Welcome back to our channel. Tuloy po ating pong pag-uusapan tungkol sa riding gloves. Ayan. So meron po tayong dalawang klaseng riding gloves dito. Actually guys, itong riding gloves na meron tayo ngayon ay ito po yung mga gloves ko. But in different sizes. So pag-uusapan natin itong mga gloves nito, bakit magkaiba ang kanilang sizes? So bakit meron akong size large na gloves? At meron din naman akong size extra large na gloves. So ayan, both itong mga riding gloves guys ay from Komini. So ito po yung nabili natin mga gloves na Komini. Ayan. Komini brand po. Ito lang kasi yung medyong sikat na riding gloves na affordable naman sa ating mga bulsa. So itong large guys na ating Komini, ito po yung JK162. Ayan, so JK162. So itong gloves na ito ay mabibili natin around 600 to 800 pesos depende sa seller na pa mapagbibilian nyo. Meron naman sa Shopee or sa Lazada, yun, mas mababa yung presyo. But nabili natin to guys sa mga Moto Gears or accessories na shop dito sa Cebu natin nabili. Ito naman isa guys, ito yung sa extra large, ayan, GK 234. So yung GK 234, so ito yung itsura ng GK 234 guys. Ayan. Wow! Alright. So pag-uusapan natin yung difference ng dalawa guys. So yung una kong nabiling gloves guys ay ito. Ayan. So itong una nating nabiling gloves. Ayan. Size large. Large yung sukat niya guys. At medyo mas malipis siya ng konti compare dito sa isa. Itong bagong nabili natin na size extra large. Ayan. Bakit pa bumili ng extra large na sukat guys? Kasi actually, sakto sa akin itong size large. Ayan. So sukat natin guys ha. Saktong-sakto sa atin guys. Ayan. So, sukat na sukat sa ating kamay. Oh. Yeah. Pag pinuka natin yung kamay natin guys, ganito, sakto, okay lang. Ayan, sakto siya at okay lang siyang isuot. Ayan, parang comfortable siyang pag nakaganito. Pero pag ginanon natin guys, medyo nagkakaroon siya ng konting tension sa ating kamay. So, pagkakatagalan, based on my riding experience, guys, nagnanumb yung kamay ko. So, yun, nagnanumb yung kamay ko mga around, siguro mga 1 to 2 hours na biyahe, guys. Ayun, nagnanumb yung kamay ko. Kaya napag-isipan ko na mag-upgrade ng gloves sa size, no? Mag-upgrade ng size ng gloves. So, from large to, ito, sa extra large. Ngayon, so itong ating large size na running gloves. Para din pa lang ano guys, para ding sapatos din siya guys, no? Kasi nung nakabili tayo ng boots, riding boots last time. So hindi pa natin na-propose sa ating YouTube channel kasi magre-review pa tayo nun guys. Baka mas mauna pa itong ating review sa gloves, no? Sige lang, hintay nyo na lang dun kasi nakabili tayo ng riding boots. Actually, ang advice pala sa mga ganun, pag bibili tayo ng riding boots is kung anong sukat ng paa mo, dapat plus 1 size ka. For example, 43. So dapat yung bibilihin mong sukat is 44. No, ganun, like 40, like for example 40, 41, or size 9 ka, dapat 9.5 or 10, depende. So yun pala yung mga advices na dapat mong matutunan kapag bibili ka pala ng
riding gears, dapat mas maluwag-luwag pala siya ng konti. Hindi talaga yung parang kung anong sukat mo, yun talaga yung gagamitin mo. Like nung mga casual na mga damit, like nung jacket, kasi kung jacket, large ka, ayun, baka gusto mo na mag extra large kasi mas maluwag ng konti. Kasi pag nasa rides talaga para tayo guys, is kailangan natin ng konting, makaginhawa ng konti yung ating katawan, yung mga kamay natin, even yung sa ating mga paa. So, meron pala siya ng ano, meron siyang allowance ng konti, parang may breathable yung sa tingin natin o yung pakiramdam natin. Yun pala yung experience ko dito sa ito sa gloves. So yun, yun yung bad experience ko na bumili ako ng gloves na sakto lang sa aking mga kamay. Ayun, so bali nanam yung kamay ko after sa ride. Dalawang beses kung nagamit itong gloves na to, yun, parang bago pa rin. Yun, dalawang beses ko siyang nagamit and after sa rides, nagdad talaga yung kamay ko. So, yun yung ano, yun yung problema. So ngayon, bumili ako ng extra large na gloves. So ito yung extra large guys. So kapag sinuot ko siya guys, para din naman siyang ano, para din naman siyang large size. Napaka-konti lang ng difference ng ayan o. So sakto pa rin naman sa kamay ko. Ang ano lang, difference niya guys is medyo mas ma-feel mo na parang may konting allowance sa loob. No, kapag nag-grip ako sa kamay ko, yan, pag yan, hindi siya nakakaroon ng tension. Kasi talagang nakagrip tayo niyan guys, di ba, pag nagdadrive. Ayan, nakahawak tayo sa throttle. Ayan. So, lagi nakaganyan yung kamay natin. So, may tension dito banda. Dito guys. So, ang nangyayari, yung dulo ng mga daliri mo is nagkakaroon siya ng tension kapag masyadong sakto lang yung sukat ng gloves. Ayan. So, kaya, napili natin itong mas maluwag ng konti or up a plus size. So, kung nasa large size tayo guys, dapat ang bibili nating size na gloves ay yung extra large. Ayan. So, meron naman, ano to guys eh, meron naman itong sukat dito sa, ito sa palm, yun. Maghahanap lang kayo ng tape measure, yan, makakating yung dito nyo. Para malaman yung anong sukat ng kamay nyo. And then, is itong ating nabiling gloves guys, ayan. So, hanggang dito na siya. Ayan. So, mapuprotektahan na rin yung dito. Kasi itong isa guys, is maiksi lang yung ayan, yung dito. Maiksi. Hindi katulad nito na mas mataas. Itong GK234 ng Komini. So, dito. Protected yung dito. At mas makapal to guys, mas mahal nga lang siya ng konti. So, eto, nabili natin to siya ng 800 pesos. 800 pesos. Ito is 1,300 sa Cebu Motor Gear. Ayan, shoutout sa Cebu Motor Gear. Ayan, kapag bili tayo ng riding gloves sa kanila, itong Komini na GK234. Ayan guys, maraming salamat po sa panonood ng vlog na ito. I hope you enjoy watching this video at may natutunan po kayo sa content ng ating vlog na ito. And sana po, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe po sa ating channel. And paki-share na rin po at paki-like na rin po itong video. Ayan, paki-click na rin po ang notification bell para updated kayo palagi sa mga bagong videos na ating i-upload sa ating channel. Thank you for watching and have a nice day!